Hello guys, andito kami sa bundok ngayon. Anong tawag nyo rito sa punong kahoy na to? Ito guys, namumunga siya ng ng parang paminta. Oh. Tikman natin kung masarap. Oh, maasim siya guys. Maasim siya parang ako. Ay. Pero masarap siya. Parang ikaw. Ay. Joke lang. Grabing asim. Tawag namin dito guys, arusip. Ewan ko kung anong tawag nyo rito. Matamis to pag nag-violet yung kulay. Ito pa lang, namumula pa lang. Vitamin C. Halos mapaluha ako sa sa alsem. Maasim. Grabe. Ito ba? Oh. Kung naghahanap ka ng maasim na jowa, huwag mo nang hanapin kasi ito na lang yung maasim. Walang edit yan ha. Pure yan. Walang suka, walang bagoong. Pati langgam nakakain na rin. Yan o. Mga mahilig sa maasim, try nyo to, arusip. Oh, grabe. Nasa kagubatan lang to guys. Baka meron din sa inyo. Sarap. Ang asim lang. Bye.